Okay, so before we start our lesson, so let's have a attendance. So our attendance is for week 2 and week 3. So Ampol, Present, ma'am. Clavano, De Guzman, Estrella, Fernandez, Present po. Garma, Present po. Magos, Present po. Ecure, Rico, Present po. Darlene, Present po. Calapardo, Gahoy, Miraflores, Present po. Sibayan. Present po. So, ilan tayo ngayon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. So, 8 students. So, our topic is about configure server function. So, before we start, let's have a short review muna to our last topic. Okay. So, quarter 4, week 3. So, review. Anyone who can differentiate the peer-to-peer network to client-server network. Pwede mag-raise ng hand. Anong pagkakaiba ng peer-to-peer sa client-server? Ano yung naaalala ninyo? Kahit isa lang. Yes, Ivan. Sa peer-to-peer po, wala po siyang server, habang sa client-server meron nagre-require. Sa peer-to-peer, ang workstations na-connect sa isa't isa, habang sa client-server, ang workstations na-connect sa server. Okay, very good. Another, ano pa? Garma? Ma'am, may yung sa peer-to-peer network po, yung mga computers lang po yung nagko-communicate para po sa mag-transfer ng data tsaka sa network. Tapos yung client-server network po, may nagmamanage ng network nila tsaka internet po. How about naman yung mga disadvantages? May naalala ba kayong disadvantages ng peer-to-peer network? Darlene? Ma'am, sa peer-to-peer po, I think naalala ko lang po is pag peer-to-peer network po, mas skeptic, medyo mas risky na mag-send ng file since wala siyang central manager ng mga data po. Okay, so yung security is ang problem is the security ng mga files kasi lahat sila is na-access nila yung isa't isa. How about server, Ampol? Disadvantage, client-server network. Disadvantage po nito, ma'am, kapag nasira po yung server, lahat po mawawalan po ng connection. Okay, very good. So yun yung maganda is naalala ninyo the difference kasi mamaya is yung topic natin about this is related to sa present topic. Okay, so let's have a short activity. Describe me. So describe the server. So go to menti.com, then yung code niya is 6226056. Kahit one word lang, ano yung naano ninyo sa server? Ang link is nasa ano na rin, nasa chat box. Menti.com. I'll give you at least siguro mga 3 minutes para magawa yung menti.com. Sana 8 na ano rin ha, yung words na makikita ko kasi 8 kayong present ngayon. 8 description, I mean.
Clavano, punta ka sa menti.com. Then describe the server. At least one word lang. Okay na yun. Or gusto niyo description, okay lang din. Okay, meron pa lang akong 5 na nagde-describe sa server. Kasi ang server, paulit-ulit natin yan. Dinidiscuss ngayong quarter. So, ano yung pagkakaintindi nyo sa server? Okay. So, time's up. So, yung mga description na nilagay ninyo, number 1 is big and bulk, powerful. A server is a computer that serves information to other computers. Services, computers are connected to the server. The server is the path for them to communicate. For fifth one is a computer that serves information to the computer or its client. It can command clients. Server manages and gives information or resources from a computer within a network. And the last one is control every computer in a workplace. Okay. Jacob, explain mo nga alin dyan yung sagot mo. Yung ano po, tawag dito yung a server is the one that serves information to the computer or its clients. Para po siya po yung kunyari po, tawag dito, para po siya yung storage po ng mga computer po. Parang ganun po yung server po. Okay. So, yung parang sa'yo, ang server is a storage. Big storage. Okay, tama naman yun. Next, Clavano. Can you describe me what is server to you? Anong server sa'yo? Yung yung parang pinaka-main po, yung sabihin. Siya po yung parang na minsan po di na po kailangan na gamitan ng maraming gadget. Na pag meron pong server, isahan na lang po, parang ganun. Okay. Malaki po yung tulong niya. Magos. Yung self po dyan is yung kinokontrol niya po yung mga computer sa workplace. Parang siya po yung may access sa lahat ng computer sa isang workplace. Okay. Rico? Nakakapag-control po siya ng maraming clients. Okay. Ampol? Ampol, naririnig mo ko? Yes, ma'am. Okay. Ito po yung nag-i-store po ng storage para po sa ibang mga computer. Si Bayan, last. Yung sagot ko po dyan is services dahil nga po sa kanya nakakonect yung mga iba't ibang gadgets. So, siya yung nagbibigay ng service dun sa mga nakakonect sa kanya. Okay, very good. So, thank you sa mga sagot ninyo. So, at least alam ko na alam ninyo ang function ng server. Okay, next. Let's go to the next slide.
Okay, so the next is, ayan. Our topic is about configure server function. So dito, i-discuss natin the different types of server and how to install a Windows server. So most essential learning competency or MELC, number 1, configure network services and what are the content or the core content. Check normal server function in accordance with manufacturer instructions. So what is a server? Again, Darlene, please read. Server is a computer that provides data to other computers. It may serve data to systems on a local area network or LAN, or a wide area network or WAN over the internet. Okay, so again, tama yung mga description nyo na it's a bulk, it's a powerful, yun yung server. Wait lang parang may papasok sa ano natin. Okay, so nagjo-join sa atin si Ma'am Annalyn Canaleta, our master teacher. So welcome sa aming class, Ma'am Ana. So let's go back to our slide. Good afternoon po, ma'am. So yun, tama yung mga description nyo. It's a bulk, it's a storage. So, server is a computer that provides data sa mga clients niya. So kung wala si server, walang function yung mga clients na nakakonekta sa kanya. So yun yung, di ba, sinabi natin, disadvantage. It may serve data to system on a local area network. So, pwedeng magkaroon tayo ng server client na type of network as local area network. So, sa mga offices, sa mga schools, pwede yun. Then, wide area network naman. So, gumagamit din ng servers yung mga internet. Okay, yung mga websites para mag-store ng mga information. So we have 10 types of servers. These are the web, application, proxy, mail, virtual, blade, and file, policy, database, and print server. So hindi ko siya na isa-isa sa isang slide. So the first one is the web server. Okay, Ivan, please read what is web server. Web server. A web server is a computer program that serves requested HTML pages or files. In this case, a web browser acts as the client. Okay, so Ivan, can you explain anong function ng web server based sa nabasa mo? Siya po yung responsible para sa mga HTML pages. Okay. So, ito naman, a type of server, ang function niya is mag-store ng mga HTML pages. So, saan ba ginagamit yung mga HTML pages? Ginagamit yan sa mga website. So, mapapansin ninyo, ang client daw, ang acts as a client is the web browser. Okay? Kasi siya yung kumukuha ng mga web, siya yung di ba, sa web browser, doon yung makikita yung mga website, doon kayo nagtatype ng mga Facebook, Google. So, siya yung nagre-request doon sa pinaka-web server. So, kung mapapansin ninyo, for example, Facebook, biglang nag-down. So, yung server nila is nag-down. And mapapansin nyo, yung sa web browser ninyo, hindi lumalabas yung mga images, or ang makikita nyo lang is cross do sa mga images. So, ibig sabihin, may problem do sa web servers ninyo. Okay? So, yun. The next one naman is the application server. Garma, please read. Application server is a program in a computer and in a distributed network that provides the business logic for an application program. Okay. Can you explain what is application server? Parang yun po yung nagmamanage ng application yun. Nagminamanage niya yung data, yung network, tsaka yung
business po dun sa application na yun. Ano ba ang application? Ano ba yung apps? Anong pagkakaintindi mo? Ano yung application? Ano yung, sorry. I-define mo nga yung application. Para po siyang software. Kunwari po, Google Chrome Okay. or Messenger, ganun po. Okay. Application, hindi siya parang software talaga siya, okay? Ang application server, siya yung nagpo-provide ng mga programs para do sa mga clients. So, pwedeng, tama yun, pwedeng sinasabi mo is mga browsers, is a type of application. Pwede rin yung mga Microsoft Offices, other types of application. Microsoft Offices, ano pa ba? Mga Photoshop, yung mga kailangan do sa client or do sa pinaka-business nila. The next one naman is the proxy server. Please read. Jacob. Proxy server is a software that acts as an intermediate between an endpoint device such as a computer and another server from which a user or client is requesting a service. Okay. Ano yung pagkakaintindi mo, Jacob, sa word na proxy? Parang ano po yun, wait lang. Proxy. For example, sa kasal, ninang ako, hindi ako makakapunta. Sabi ko sa kaibigan ko, ikaw na lang mag-proxy do sa kasal, ikaw na lang pumunta. Anong ibig sabihin nun? Pagkakaintindi mo sa sitwasyon na yun. Parang siya po yung sisilbing daan po ata, parang ganun po. Dun ma'am sa meaning po ng proxy server po. Parang pagkakaintindi ko po ma'am, parang siya po yung nagsisilbing daan or route po between sa client po tsaka sa server po. Parang pagko-connect na po ng mga devices po. Ganun okay. So, tama naman yun. Kasi ang proxy, siya yung parang, siya muna bago yung server. Siya muna yung i-access mo bago yung server. Okay? So, ang proxy, okay, for example, itong school PC is my website, yung teacherlovie.com. Okay? So, sa teacherlovie.com, ang i-access niya muna is the proxy server. So, nandito kay proxy server, nandito sa proxy server, yung mga images ko, di ba nakikita niyo sa website ko, may mga images, may mga words, okay? Then, meron din copy yung pinaka-main na server, okay? So, for example, merong gustong, gustong mag-hack nung website ko. Ang ma-access niya do sa website ko is the proxy server, hindi yung pinaka-main server. Okay, so meron pang pinaka-mambablock muna sa'yo, may magbablock muna na server bago ka makapunta dito sa pinaka-server. Okay? So, sana naintindihan nyo yung logic ng proxy server. So, ulitin ko, meron tayong main server at meron tayong proxy server. Si proxy server, siya yung may copy, another copy ng mga laman ng pinaka-main server. Okay po? So, yun. The next one naman, ay clear ba tayo sa proxy server? Jacob? Opo, ma'am. Okay, thank you. The next one is the mail server. So, mail server, please read Labano. Labano, naririnig mo ako. Ano po yun, ma'am? Please read mail server. Mail server is an application that receives incoming emails from local users. People within the same domain and remote senders and forwards outgoing emails for delivery. Okay. So,
Can you describe the mail server, Jomar? Siya po yung nagre-receive po ng mga incoming emails po from local users po sa mga tao pong nagsisend ng email. Ganun Okay. po. And ano rin po siya, nagpo-forward din po siya ng email para kunwari po mga confirmation po. Ganun. Okay, so meron kasi tayong type ng email, di ba? Yung ingoing tsaka outgoing. Yung ingoing, yung ikaw yung naka-receive. Yung outgoing, ikaw yung nag-send. Di ba? So, meron tayong, makikita ninyo dito sa images, is meron tayong dalawang server. For example, itong unang server is kay Google, then the second server naman is kay Yahoo. Kasi meron pa rin namang yahoo.com eh. So, for example, si client computer is magsisend sa Gmail. So, pupunta kay browser, then magsisend kay mail server. Si mail server magagawa ng copy para sa Gmail about sa Google, then isisend niya sa internet. Then, pupunta yung email kay Yahoo. So, si Yahoo rin is gagawa ng copy, then mapupunta kay client computer. So, for example, pares naman silang gmail.com, pares naman yung domain. So, isa lang yung server niya. So, mawawala na yung part ng isang server. Okay? Kasi syempre, iisa lang naman ang server na gagamitin ng Google. So, yun. The next is, the fifth one is the virtual server. Please read Magos. Is a program running on a shared server that is configured in such a way that it seems to each user that they have complete control of the server. Ano po? Based on the definition, ma'am, program po siya means Okay. nasa loob siya ng software po siya na nagko-control sa mga tunay na server. Kunyari po is sa isang internet provider. May isa po silang client na may virtual server na kumokontrol po sa ibang server. Okay, very good, Magos. So, ito, example na nandiyan na sa picture is meron tayong virtual server. Tama yung sinabi ni Magos, ang virtual server is not a machine. Ibig sabihin, it is a program, okay? It is a software. So, yung software na yon is kaya niya or inaalaw ka niya na makontrol mo yung ibang servers na nakakonect sa kanya. So, for example, meron dito, may virtual server tayo sa gitna, which is the program. Between kay program is meron tayong client at 4 na servers. So, si client, using the virtual server is pwede niyang complete control of a server. So, 4 na servers ang pwede niyang kontrolin. So, yun yung purpose ni virtual server. Then, the next is, please read, Rico. Blade server is a server chassis housing multiple thin modular electronic circuit boards known as server blades. Each blade is a server often dedicated to a single application. Okay. So, Rico, ano yung sa tingin mo, ano tong blade server? Ma'am, para sa pagkakaintindi ko po, Okay. parang isa po siyang yung parang physical storage na pinagsama-sama po. Okay. So, for example, tawag dito, ano bang malaking website? For example, Google. Si Google is, di ba maraming website na nakakonect sa kanya? May Gmail siya, may YouTube siya. Kasi di ba sa isang Gmail, marami ka ng accounts na nakakonekta. So, pwede or possible na gumagamit sila ng Blade server. So, sa isang Blade server, mapapansin ninyo, isa siyang multiple of thin modular electronic circuit board. So, for example, itong isang modular thin blade na to, or isang Blade server na to, is isa for Gmail, isa for YouTube, isa for, mga Google Forms, yung mga ganon. Google Drive. So, pag pinagsama-sama mo yan, is pwede kang
makabuo ng million terabytes. So, yun yung purpose ng Blade server. Para siya ng pinagsama-samang storage ng mga websites na sa iisang chassis. Ayan o, isang server chassis housing. So, ito yung itsura niya. Then next is the file server. Ample. File server is a computer responsible for the central storage and management of data files so that other computers on the same network can access them. Ma'am, ito po yung nag-serve na storage ng mga computer para po ma-manage nila yung data nila. Okay. So, from the word file server, siya yung nag-i-store ng mga files dun sa mga clients, para sa mga clients. Siya yung parang storage area. So, lahat ng mga clients na nakakonekta kay file servers, pwede niyang ma-access. So, sabi nila, hindi na siya uso yung file server kasi meron naman na tayong mga cloud storage. So, yung cloud storage over the internet din is pwede mo ma-access yung mga files. Then, siguro, pag may username and password, alam naman ng mga clients yun, pwede rin nila ma-access. So, wala na siyang physical machine, pwede rin mga cloud storage na rin ang ginagamit. Next is number 8 naman tayo, is the policy server. Si Bayan. Policy server is a security component of a policy-based network that provides authorization services and facilities tracking and control of files. Parang siya na po yung security. Siya yung security na bago mo ma-access yung mga files dun sa loob ng computer, kailangan muna ng authorization ng mismo may-ari ng computer. Okay. So, para siya nag-a-act as firewall, pero sa firewall na yun, it is a machine. So, makikita ninyo, dito tayo sa images. Meron tayong example is a website of a bank. Okay? So, si client, ang ma-access niya is the web server and the web, or pinaka-website. For example, pinaka-website ng web server or the web agent. Okay? So, sa website na yun, hindi niya ma-access yung nandito dahil naka-block si policy server. Bago ka maka-access dyan, is dapat may authorization, hinihingi ni policy server yung authorization mo, authentication, administration, and the accounting. Okay? So, kailangan mo rin pa rin ng username and password para makapasok ka sa pinaka-database ng website na yun. So, yun yung purpose ni policy server. Kailangan niya ng different authorization or authentication para makapasok ka dun sa gusto mong ipasok na kunin na mga files. Okay? So, maganda siya kasi double firewall siya, o double security siya sa mga other services. Next is the database server. Darlene, please read. The database server is responsible for hosting one or more databases. Client applications perform database queries that retrieve data or from or write data to the database that is hosted on the server. Okay. Darlene, ano sa tingin mo pagkakaiba ni database? Kasi di ba meron tayong database server. Ano pagkakaiba niya kay file server? Ano sa tingin mo yung pagkakaiba nila? Si database, ano kaya content ni database sa content ni file server? Darlene? Ma'am, sorry po, wala po akong maisip. Okay, sige. Okay lang yun. Anyone? Wild guess lang. Pwede mag-raise ng hand.
Kasi di ba kanina, anong number yun? Number 7 is meron tayong file server. Bakit pa meron tayong database server? Parang rin naman siyang word na database, di ba? Kasi parang nagko-content din naman to ng file. Okay, wala? So, ang pagkakaiba nila, si file server, yun yung mga ordinary files na makikita ninyo sa computer ninyo. 'Di ba? Meron tayong mga PowerPoint files, meron tayong mga Word files, ganun yung example ng file server. Sa database server naman, parang nandito yung nakalagay yung mga mga information kay client. Nandyan yung mga username, password, data ni client na pwedeng naka-Excel format. So, yun yung itsura ng database server. Na, for example, meron tayong website. So, si website, i-access niya muna yung database server kung tama ba yung username and password niya bago siya makapasok do sa Facebook. For example, Facebook. Sa Facebook is, di ba hinihingi natin yung username and password. So, dadaan muna siya kay database. So, sa database, doon niya lang, tama naman pala to, ito yung information niya. So, pwede ka na makakontinue doon sa pinaka-website or pinaka-Facebook mo. So, yun yung purpose na database server. Siya yung siya yung nagko-content or nag-storage ng mga information about sa mga clients niya. Okay? Next is the print server. Print server, Ivan, please read. Print server provides users with access to one or more network-attached printers or print devices, as some server vendors call them. The print server acts as a queue for the print jobs that the user submit. Some print servers can prioritize the jobs in the print queue based on the job type or who submitted the print job. Okay. Ivan, please explain. Ang print server po, siya po yung responsible para sa mga prints na sinasubmit ng user. Siya po yung nag-handle ng mga yun. Okay. So, yung print server is pwedeng ordinary computer siya, hindi kailangan napakalaking server na nakita ninyo kanina. So, si print server, lahat naman is merong application lahat naman is may application na pang-printer dapat itong mga clients natin. So, for example, sabi dito, for printing, then download installation. Kasi kailangan meron siyang installer syempre ni printer and dapat si print server is naka-on para makapag-print siya dito. So, ang gagawin niya is dadaan muna yung file kay print server, then si print server ang direct na makikipag-communicate dun sa printer ninyo. So, ganun yung cycle niya. Ngayon, hindi na rin siya uso ngayon yung printer server kasi meron ng mga wireless na printer. So, i-connect na lang yun. Basta may wifi ka, pwede na maka-print yung other clients within dun sa network ninyo. Kahit hindi siya naka-network na printer server. Okay? So, maganda siya ngayon na makabili kayo ng ganun na type of printer kung marami kayong computer dun sa bahay. Okay? So, next topic is network server configuration. So, ngayon is may papanoorin tayong video. But before that, sabihin ko lang yung dalawang phase na makikita ninyo. Yung phase 1, dun sa pag-i-install ng Windows network is meron tayong language, product key, and operating system type. Then sa phase 2 naman
is, bakit? Okay. Sa phase 2 naman is installing na ng Windows. Ito yung mangyayari, copying files, expanding the files, installing the feature, installing the update, and completing the installation. So, stop lang muna ako ng presentation ko. Then, let's have a video. Okay. Darlene, nakikita na ba yung video? Yes po. Okay, thank you. Okay, so yung makikita natin video is how to install a Windows Server 2008 R2 by Windows 7 Forums. Okay. Okay, the first part is bubuksan muna natin yung Windows. Then, ito yung sinasabi niya na collecting of information. Hiningi niya yung language. Then, install natin yung standard full Windows Server 2000 R2 standard full installation times 64. So, ganito yung process pag magte-test na kayo, papa-install lang kayo ng Windows Server R2. Okay. So, I accept the license. So, meron tayong dalawang, which type of installation do you want? Meron tayong upgrade and custom. Ample. Ano ang difference ng upgrade and custom? Yung upgrade po, ma'am, parang ina-update na po yung version ng Windows. Okay. Pero yung custom po, i-retain niya lang po. Okay. So, yung upgrade is, for example, for Windows Server 2007, for example, kung may existing doon, is gusto ninyo maging Windows 2008. So, pwedeng upgrade yung mangyayari. Pag custom naman is install a new copy of Windows. So, for example, is ang naka-install dito sa computer ninyo is Windows 7. And totally iibahin ninyo. Gusto niyo Windows Server 2008. So, custom advanced yung pipiliin ninyo. Okay, so dyan is, ang part na yan is dinidelete niya yung mga drive. So, once na dinidelete ninyo yung mga drive, ibig sabihin is dinidelete ninyo rin yung mga content dun or yung mga files na nasa loob. So, saan niya install? Dun sa disk 0. So, nasa phase 2 na tayo na installing a window. So, expanding the Windows files. So, for example, nag-i-install kayo, wag ninyo tatanggalin yung CD or USB na ginagamit ninyo or kung saan man nakakopy yung files. Okay? Habang nagiginto kasi makokorrupt yung files ninyo. Ayan. So, nagko-complete na yung installation. Then, set up, preparing your computer. Okay, stop tayo dito. So, next is configuring your server. So, ito na yung ito na yung lalabas sa inyo. Which is, may 3 steps kayong dapat gawin para ma-finish ninyo yung
pagsisetup ng server. The first one is the activate the window, set the time. Set the time is necessary if the indicated time zone is incorrect. Then configure the networking. The default network settings are usually appropriate, but you can use the option to change the default if you wish. So mamaya discuss na rin natin. Then provide the computer name and domain. Then next part tayo, update this server. So, meron tayong enable automatic updating and feedbacks, then download and install the updates. Then, the third part is the customize this server. So, add roles, add features, enable remote desktop, configure Windows firewall. Okay, let's go. Okay. Okay, so dito is sineset natin yung time. So UTC 8 Pacific time. So sa atin, kung kayo is maglalagay nito, usually ang ginagamit natin is Taiwan or Singapore. Basta plus 8 o'clock yung pipiliin ninyo. Then, the next part naman is nagpo-provide siya ng computer name. So, pag nagpo-provide kayo ng computer name, kasi yan yung makikita ng mga client. So, dapat hindi siya magulo and dapat dinidescribe niya mismo yung pinaka-server. Ayan. So, nakalagay dyan is server. Then, pag nag-change tayo ng computer name, kahit sa mga computer ninyo, nagre-restart talaga para ma-apply yung name na nilagay ninyo. So, nakita ninyo, nagbago na yung computer name niya, which is server workgroup na. Okay, next is configuring networking. So usually, hindi natin pinipili yung obtain IP address automatically. Usually, pag server, is tayo yung naglalagay ng IP address niya. Okay, so yan. Ang nilagay niyang IP address is 192.168.1.15. Then, ang default gateway niya, 192.168.1.1. Ayan. So, meron na siyang IP address. Next is naman, ang next niya is update. So, sa update, makikita ninyo, ayan, meron tayong different types of updates na pwedeng i-choose. Install updates automatically. So, pag merong nag-pop up na kailangan na nilabas si Windows, pwedeng i-install niya na lang yan agad-agad, hindi na siya magtatanong. Next is download updates, but let me choose whether to install them. So, magda-download or magsasabi siya, ito yung mga updates na kailangan mo. Then, titingnan mo kung alin lang doon yung gusto mong i-update. Next, check for updates, but let me choose whether to download and install them. So, ikaw mamimili kung i-download mo or i-install mo yung mga updates na yun. Or never check the updates. Wala kang pakialam sa updates. So, hindi mo siya kailangan. So, next. So, ang pinili nito is download updates, but let me choose whether to install them. So, mapapansin ninyo, no, ibang-iba yung itsura niya sa regular na mga Windows natin, Windows computer natin. Next is the add roles. Add features, enable remote, and configure.
So, yun. Windows updates, install. So, ang ginawa niya is download and install the updates. Plus, pag nag-ano kayo, TESDA, or pag nag-senior high kayo, then ICT kayo na CSS, is merong oras to, yung gantong process. So, kailangan mabilis ka talaga mag-click and alam mo kung ano yung gagawin mo. Okay, next tayo is mag-add roles tayo. So, yung add roles, ang purpose niyan is para saan ba yung server na yun? Ano ba yung kaya niyang gawin? So, mamimili ka dyan, checklist mo kung ano yung purpose ng server na yan. So, doon sa TESDA, ang dapat na kaya ng machine or ng server na gagawin mo is kaya niya Active Directory Domain Services. Okay. Next is print and document services, then remote desktop services. So, yung print and document services, ang purpose niya is, ang kaya niyang gawin is mag-print using the server, then kaya niyang ma-access yung documents doon sa mga clients. Then, the next one naman is remote desktop services naman is kaya niyang i-controlin yung mga clients na nakakonekta sa kanya. So, this one naman, yung Active Directory Domain Services naman, ang purpose niyan, siya yung nagko-collect ng information ng client. Okay, siya yung nagsiset ng mga IP addresses sa client. So, hindi na kailangan ni yung administrator na pumunta sa every client para mag-set ng IP address. Siya na yung gagawa. No. So, this one, makikita ninyo na pag kailangan ng Active Directory ng servers, kailangan ninyo ng installer na Net Framework 3.5.1. So, yan. Kailangan nyo pa mag-install. Then, next. So, yun. Yun lang yung end no ano. Alam ko meron pa itong mga part 2. Baka sa next topic, yun yung mga lesson natin. So, any question po doon sa topic? Wala. So, meron po ba? Jomar, may question ba? Wala po, ma'am. Thank you. So, stop tayo ng sharing. Okay. Next is, let's have a short activity. So, kung gusto niyo balikan yung server, how to install a server, alam ko may sinend na akong link to sa group chat natin. So, yan. No? Okay. So, next, let's have a activity. Arrange the jumbled letters and also using their description. So, number 1 tayo. Pwede po mag-raise ng hand na lang ha. A program running on a shared server that is configured in a such way that it seems... okay, Magos, ikaw na una. Virtual server po. Okay, virtual server. Magos, sige nga pa, ulit ang virtual server. Virtual server po siya, software po siya sa isang computer na nagko-control po sa real server po. Okay, thank you. Next.
an application that receives incoming emails from local user, people within the same domain, and remote senders, and forward outgoing emails for delivery. Anyone? Yes, Garma. Mail server po, yun po yung nagmamanage ng mga email na dumadating, tsaka rin po yung isa-send na emails po. Okay, thank you. Next, number 3. Provides users with access to one or more network attached. Yes, Jacob. Printer server po. Siya po yung mga nagmamanage po ng ano po, ng printers between sa ano po, clients po, mga ganun po. Okay. Next, number 4. A computer program that serves requested HTML pages or file. Napakadali lang yan. Number 4. Yes, si Bayan. Web server po. Siya po yung software dun sa loob ng computer. Okay, so siya yung nag-i-store ng mga HTML pages for websites. Okay, next, number 5. A computer responsible for the central storage and management. Anyone? Yes, Magos. File server po. Okay, file server. So, thank you. So, let's go to assimilation. Okay, assessment, quarter 4, week 3, learning task. Go to the link https://forms.gle. Okay, so bibigay ko na lang pala yung link kaysa basahin ko yung buong yan. Bibigay ko na lang yung link sa group chat natin. Sa mga hindi pa alam kung ano yung link na to. Ay, mali. Okay. So, yun. So, group chat na lang po natin kung ibibigay ito ng link. And dito sa chat box natin. Any questions po do sa topic? Darlene, meron ba? Wala naman po. Okay, so thank you po. So kung wala na, pwede na po tayong mag-leave. Thank you po sa pagpunta sa week 3 natin. So next week, sana magkita-kita po tayo ulit. Thank you po. Pwede na po mag-leave. Thank you po. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you po, ma'am. Wait lang, ma'am. Stop recording lang ako.